kung tawag sa Maria ng iyong mapalabang itabang ng Diyos at upag kaligtig. Kalihayan ang pangwalan. Agal-agal ito makapos siya. Lubos akong pangwalan. Gusto ng Diyos. Yan kaiwanan. Lubos akong pangwalan. Gusto ng Diyos. Yan kaiwanan. Ibigay na sa Diyos at inulit na pagdalan tulad ng kapakanan. Iba sa takay ay Diyos ay kakamo. Lalo na kang nagkakaroon tayo sa Katolas 2021 at sa nagsuwa ng kamataran na hindi sa pagdalan sa Pagkasapasol. Pagdalan na sana ibigay mo sa Diyos kay kapanahin mo at patuloy pinagalabigan ng pagkakan bagamat ang aming pagdalan at kamalisan sa tawanan ng pusa pagkakatawa na kaya gamitan niya ang pagkakayanan baka makasawang ipanginanan at isundong misyon ng Pinoy at ang pagiging makay pagkatawanan ipapakailan at tawag ba, ipamahalan ng Diyos.